Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. Uh, we have to fight mga kababayan. Hindi tayo pwedeng magpaka dahil tayo ay sinisindak ng mga yawa na ito, eh malulungkot-lungkutan tayo. No! Kailangan nating labanan ang mga walang hiya dahil bilang na ang araw ng mga yan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, huwag ninyong pahihintulutan na may mangyaring masama sa ating bayan. Harap-harapan na kayong ginagoyo ng gobyernong ito mga palangga. Iba-iba ang iyong inuminumutawi sa iyong nga bells kasi iba-iba yung amats mo. Iba-iba yung tama mo. Minsan, may patinuan ka ng konti, hindi ka natughungan, you know? Minsan, talagang loaded ka. That's so why nagkakaroon ng inconsistent policies. Ang isang bangag na presidente. Maghayaang mapahamak ang ating bayan dahil harap-harapan na tayong niloloko ng gobyerno ni Marcos Jr. Ang mga nangyayari ngayon na epekto ng kanyang kabangagan. Dahil paiba-iba ang sinasabi ng kanyang iwing bibig na hindi na dapat pang pagkatiwalaan. Kaya naman, sa kabila ng kanilang pangigipet at pananakot ay kailangan nating lumaban dahil bilang na ang araw ng mga bangag. Uh, we have to fight, mga kababayan. Hindi tayo pwedeng magpaka dahil tayo ay sinisindak ng mga yawa na ito, eh, malulungkot-lungkutan tayo. No! Kailangan nating labanan ang mga walang hiya dahil bilang na ang araw ng mga yan. Paano magkaroon ng maayos na komunikasyon kung bangag sila? Bangag, Bartek, Lotang. Your choice. Mamili kayo, sabi ko nga, Bangag or Maisog. Di ba? Dahil sa mga ganitong, uh, mga ganitong klaseng ginagawa ni Kuting o ni Bangag, mga palangga. Di ba? Hindi ngayon na ibibigay ang tamang at uh, tamang na ia address o na nasusolusyonan. Okay? Itong mga problema ng ating mga marine at ang ating mga, yung mga nagbabantay-bantay dun sa, ano na yon sa BRP Sierra Madre o sa South China Sea at yung sa mga magsasaka. Hindi nagkakaroon ng resultang maganda kasi iba-iba yung mga sinasabi ng mga jutang Genemes. Iba sinasabi ng Executive Secretary, iba sinasabi ng Spokesperson, iba sinasabi ng DND. Eh di mga bangag. Iba rin sinasabi ni Kuting. That's why they have to go now. Yun yung sinasabi ko sa inyo palangga. At ano pa? Ang kapal pa kanitong ano na to, itong, ba, itong kuting na ito. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, huwag ninyong pahihintulutan na may mangyaring masama sa ating bayan. Dito sa, sa bilang na sinasabi dito nila, na meron tayong 220,000 personal personal and the China China ay, China ay meron 2 something million ang ibig sabihin mga kababayan hindi natin kayang lumaban sa kanila so the, the the the, best thing to do is communications between the Philippines and China kasi open naman sila sa negotiation sinabi nila yan doon sa Singapore 'di ba yung yung ano yung uh, general na nagtanong Sinabi doon na they are open. At sa mga reports, na o-open sila sa negotiation. Sa diplomatic negotiation. Be pero bakit ayaw ni Marcos Jr.? You know, kung ano. Kasi vested interest. Dahil siya isang aw-aw. Isa siyang bangag. At bilang isang presidente, responsibilidad niya na bigyan ng proteksyon yung mga biktima doon sa uh, South China Sea. Kung nagtapang-tapangan, kasi ganito yan, kung ako ang presidente ninyo at nagsalita ako, no, na, kapag may natsugi dyan na isa lang, ito ay tatawid na tayo sa Rubicon River. No retreat, no surrender. Bratatatatat na tayo, di ba? Paninindigan ko yun. Kasi sinabi ko yun eh. Doon ngayon papasok ang inconsistency ng iwi na bunganga ni Marcos Jr. Kaya sabi kong mga kababayan, Mamili kayo, supporter ng bangag, o uragon, o maisog, o matapang. Your choice. Palpak po ang gobyerno ni Bangag. Walang transparency again. Balikan ko uli na sinisingil natin siya. Nasaan na ang listahan ng iyong expenses ng in and out mo sa bansa? January 2023 kung kayo ay updated sa mga balita ang nung sa kanya yan. Oo, ilalabas namin. Andyan lang yan. Anong pet siya na? Nasaan na ang transparency and accountability na sinasabi pa ulit-ulit ng bilang isang politiko, senador ka man, you know, government, ano ka, uh, uh appointee ka, whatever, ano ka man, basta sa gobyerno ka, yung transparency, bakit hindi nila binibigay sa atin? Yung kanilang expenses. See? Kaya sabi ko sa inyo, yung mga nagagalit sa pagmumukha ko, okay, na dilawan at pinklawan, I am fighting for you. Na dating galit na galit kay Marcos. Imagine nyo, may katuwang na kayo ngayon sa galit ninyo. Di ba? Hindi ako nagbulag-bulagan. Tapos ayaw niyong gumalaw? Eh di good luck sa inyo. Good luck sa inyong excursion sa South China Sea. Harap-harapan na kayong ginagoyo ng gobyernong ito, mga palangga. Tuwang-tuwa kayo, ulitin ko. Ang sabi ni Kuting, oh, noon na oh, siya ay, uh, ang tawag dito, na siya ay tumatakbo, dapat ay, tayong mga mamamayan ay, uh, ito, friend to all, enemy to none. And now, what? Oh, kailangan pag may natsugi o may nasaktan sa atin, bababangbang na tayo. Inconsis, incon, inconsistent. ba diba? Yung kanyang mga pulisiyang pangbangag, inconsistent nung campaign, di ba, katulad 20 pesos bigas, dapat da, hindi tayo makikipag-away dahil bumahing na ang China, ang Amerika, dadadada, mawala tayo sa mapa, and oh, now nagtapang-tapangan. Yan ay manifestation o karak isang karakteri isa sa mga characteristics ng pagiging poor leadership or bangag na presidente. So kung kayo ay, uh, para kayo sa Pilipino, Balikan yung lahat yung sinasabi ko. Kasi mga palaga, dokumentado to, nandiyan dyan sa dyaryo lahat, sa, you know, binagsusulat nila lahat yan. Ang sinasabi ng mga polisiya ni Kuting, magkakaiba ang pinagngawa niya. Palibhasa, ganyan po ang epekto kapag ikaw ay polboronic addictos benedictus. Iba-iba ang iyong inuminumutawi sa iyong nga kasi iba-iba yung amats mo. Iba-iba yung tama mo. Minsan, may patinuan ka ng konti, hindi ka natughungan, you know? Minsan, talagang loaded ka. That's why nagkakaroon ng inconsistent policies. Ang isang bangag na presidente. Your choice kahit patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizens. ama ang mamamayan, pag nanatili sila sa kanilang posisyon pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo, binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta at nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Parang na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago. Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng kopyate anong ito? Hoy kising, huwag matulog sa pagsita. Nakakalungkot na patuloy silang namamayagpag. Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Bisayas. Sino ang mga matatapang na maglalid at kami susunod sa aklasan? Sangusawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin. Gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwala ang ginawa nila. I love Ginamit Philippines. si Inday Sara, pati si Tatay Digong ah, na biktima. Man. sa Duterte, lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan, kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, pandig at paglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunuti ng ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na. Paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilala ninyo ang inyong mga sarili. Kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa empleyado. Akala ko, itong Mark Rattuter na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasunod sila bilang presidente at BP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. American Financial nagsuporta sa Marcos kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag walang mag-step up to stand, 6 years na sira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi. Magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan Dogs na. Drugs plus alcohol. Disaster talaga sa brain yan. Kaya wala sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa. ng government. Yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya. Ahas at nanunot Natakang lang lang. kami. Bakit ito palang first lady ang walang advocacy? Samantalang lahat ang na nagdaang first lady may kanya-kanya silang advocacy. Sa bagay ang advokasya niya ay kam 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 kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at ilike mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.